Di sa kaya. Pero kung saan kami ni Gerald, ano man lang namon eh. Oo. Lakat lang namon. Halin doon. Bilang ato na steps to. Ang hagdan. 480 na nabaitang sa nagdanan. Eh balikan. Pero, hindi ko mainit. Mainit. Ganito din, syempre. Alas 3 nga ata kami. Alas 2, alas 3. Ito nag-open. 8 a.m. ang open. Tapos sa sabay sa hapon? 9 p.m. 9 p.m. Tuon, may 9 p.m. May suba pa din rin, ano? Pwede 8 a.m. to 9 p.m. everyday. Garin Farm, San Joaquin, Iloilo. Namin. Pwede ka masumakay sa golf para hindi ka full. 150 two-way na. Dari na